ata ako dito. Sandali ah. Nag-beast mode, yung nag-ano. Ay, ito pala. May itim pala ako dito sa yung orange, no? Itim saka orange mga kaji. Maganda-gandang laban to. Itim na tigre versus orange yung kalaban niya. So, ang gandang gagamba nito. Ayan, oh. Medyo orange to. So, maganda-gandang laban to mga kaji. Orange to orange. Kalaban niya is itim na tigre. Labas lang natin. Nako. Makunat tong kalaban mga kaji. Maganda-gandang bakbakan to. Makunat parehas. So, ito yung itim na tigre, oh. Yan. So, sa Manila to, good size. So, dito sa amin, TM to. Ito naman yung orange. Medyo makapit to. Mas may kaha yung orange. Pero sa galaw, mas maliksi yung itim. Pero parehas namang maliksi ito mga aji. Talagang namimiki lang tong orange. At gawa ng mas nauna ko to kinondisyon. So, okay, game. Tignan natin kung sinong aangat dito sa dalawang to. Wala. Sige. Power sa power. Sige. Pusang alaw pa. Finish ka ngayon. Binalasa yung itim mga aji. Hop, gumaganti pa ha. Nakakabawi pa. Hindi pa natin masabi yan. Umakyat pa yung itim. Gaganti pa. Oh, di pa natin masabi ha. Tumakbo yung sa taas ha. So, puputulan niya to. Sidekick. Sidekickin mo na. Grabing ganda ng laban mga aji. So, parehas kasi natin gagamba no. Kaya ang ano din ang laro. So, kung ibang gagamba sana to, baka mag one-sided no. Okay. Harap ka dito sa kabila. Ito kasi parehas na mabagal. So, kakayanin pa kaya? Tignan natin. Nasaktan to ha. Pagpaganti nito mga aji, dibdib. Nadibdib tong orange. Kitang-kita kanina sa video. Nadibdiban siya. So, paikutin natin. Nako. Dying na rin pala yung itim. Dying mga aji kasi yung kagat niya sa likod. Ayan o, nangangatas-ngatas pa. Ayan o. May likuran. So, hindi pa lang makita dito. Yun o. Yun. May bukol dun o sa likod niya. So, pa-dying. Parehas dying mga aji. Isang salpa na lang to. Pag walang nangyari, tabla. Pag nagkabakbakan, alam nyo na. So, try natin. Dying na yung itim din. Pahinog na ha. Ang ating bandang wala dyan ha. Tumalikod ang ating bandang wala. Try natin. So, dying na rin tong itim. Wala na talaga. Dying na to. So, yung isa naman, napusuran din. Yan, no? Kaya hindi masyadong gumagalaw, no? Ay, kaagat pa. Okay? Wala na. Tingnan natin. Pares dying mga adya. Kumakagat po. So, itong pagalawin natin itong orange kasi mas buhay itong orange. So, try natin. So, bagsak na ito mga adya. Baka draw na naman to. Wala, draw talaga. So, wala na mga adyo. Wala na bakbakan nagaganap, no? So, ang hirap naman, paawayan natin, pilitin natin mga adyo. So, draw ulit. Grabe, dalawang draw na. So, 1-1 yung score, tapos dalawang draw. Sino pa bang di napalaro? Dali mga adyo, titignan natin kung sino pa yung di napalaro, 1-1 yung score, tapos dalawang draw. First fight, dalawa yung draw mga adyo, no? So, first fight, panalo yung 1 day condition. Second fight, panalo yung 3 days nakaka-load na, 3 times load. So, third and fourth fight, draw. So, tingin pa tayo mga adyo, tingin pa tayo.